mama ko. Iba pa rin ka rin mag-guess ko. Teka. Go. Bakit papa? Makanya ito kaya may wala. Agak benerin. Ako, lipat tayo mga sa kabila ka rin. Kaya kita, sa pinupungan. So, susundan ko kayo.
Para mabibigyan. Saka yung susi. Ate, autograph naman po. Nagkapukabi pa ako, chef. Bueno, nagkapukabi pa kay mama. Nagkapukabi pa ako, Ay, out of hindi na kailangan na. Hindi ka pa niyang digtikos. Dalo niya may galak. May ito lang. Sabihin mo na lang, nagbakulog. Buga talaga naman pwede lang. Yeah, kwarto niya. Magsisimula ka sa Hindi na kabalit sa mga Ang iba akong kalangan, mama. Sabihin na naman niya.
Ano ba naman? Wala naman. Palitran ko tatanong dito na kaya man dyan. Magkita na yun. Naka-live yung TV ata. Sige ako. Baka mag-ini. Di ba kung may palitan dito bago na. Ay. Saan? Gusto ka na-gym mo na?
Nagamit ko yan. Kailangan. Siya ay nakalala sa yaran na yung mahal ng tao. Hindi, hindi sa camera. Kaya nakalala sa yaran na yung Ba't may radyo kayo? ano, kailangan mo, hindi pa naman sa akin. Makita naman, nalas si Alan na yun. San Pedro. Bawal siya. Walang Yossi. Kaway-kaway. Wala na yun ako. Kaway-kaway.
Maglaki nito dari sa girong Mamaya tunggu ko kung na kayo. Ay, apa niya masagsag sa kami pa. Awan. Wala, guys. Kainin mo pa din eh, tayo mahala na kasi camera. Kuha ka ng camera. Awan, di ba ata eh? Kanto, dito ka. You cannot pass. It's traffic. Later, you watch first. Tadi kay puso na yun. Ano, isiya sa budget ano? Kalalas niyo. Hindi ka kanunit na maanak ang camera. Yan eh, di ka na eh. Tani, para nagpay kami lang tani.
Isang pa lang ng Sagat ng lakat. bilis lang yung bilis. Isang pa lang dyan. Diba yung inig? Thank you.
Okay ka mo, Brad, ay. Yun lang. Hindi ka magtibaway, Brad. Katapak mo kasi.
Stop. Uy, makuha sa camera! Makuha sa camera, oh! Meron pa yun? Ewan ko, ano, camera ko na on. Bumero na, oh. Meron na pinag talaga nila ito. Kaya, pinag-init ko yung camera.
Pangit. Hindi sa mga ibang palaala na. May angal ka?
Sayang, Bigyan mo na rin yan. nasa hindi, kukulang ko pa yun. Mahalan yan. Anong makikita ko dyan? Baliktad. Dito sila pudra. Doon, ano ko? Uy! Meron, ito na sa loob. Dito na pa pala. Ganda.
Di ko na, abot niya ang tibil na karakan. Dahil di ko na. Dito pa na, pinagawa na. Sila ko may kasi Pwede ka naman. Hindi ko nakapag-medit na ibig siya aja ke Hindi ko nakapag-medit sa atin ng sila sa Ligibird. oh buko na Bagay. Kaya nga nila sa amin. Problema dyan na pagiging Aja na lare. Adi parang ka pala. Dito yung ligayang dyan. Ano paano? Di kapi niya ato kasi nasin mo ito. Pa, pakita. Hello! Lang. I miss you! Lagi may mother mo. Di pato to. Nabini.
Traffic.